Samantala, Idol, pagpapabuti po ng alternative learning system tinututukan po sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Tinututukan ng pamahalaang panglungsod ng Dagupan ang pagpapabuti ng Alternative Learning System o ALS sa pamamagitan ng 3rd ALS Regional Consultative Conference. Nagsisilbing plataporma ang conference para sa malalimang talakayan sa pagitan ng DepEd Region 1 at DepEd Dagupan hinggil sa pagpapalakas ng implementasyon ng ALS at iba pang inisyatibong pang-edukasyon. Ayon sa pamahalaang panglungsod, nananatiling pangunahing advokasya ang edukasyon kabilang ang pagpapatupad ng mga proyekto, programa at scholarship na naglalayong mapabuti ang learning environment ng mga mag-aaral. Dagdag dito, binigyang diin na ang pagpapahalaga sa edukasyon ay katumbas ng pagpapahalaga sa kinabukasan ng bawat pamilyang Dagupenyo. Tiniyak naman ng pamahalang panglungsod ang patuloy na suporta sa sektor ng edukasyon, partikular sa alternative learning system na nagsisilbing tulay ng ilang mag-aaral na umangat sa buhay. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.